Hello guys, good morning. White is here. Ayan, nakita po ninyo yung video natin. Nandito po tayo sa Calasiao Junction. So guys, ito po yung ating first vlog para sa bike to work. So, mag-start na tayo. Shoutout sa aking kapatid, si Adrian at si Argel. Mag-ingat kayo sa mga pagpapadyak ninyo dyan sa Binangonan, Rizal. And shoutout din sa aking anak, si Francis Lorelei. Happiest birthday, my daughter. Love you. So guys, let's go. Thank you.
malapit na tayo sa border checkpoint ng Dagupan. Ayan guys, ito po yung border checkpoint. Dami na nakapila. Wala kang truck. Guys, nandito tayo sa Jose de Venecia Highway Extension. Yan, mga nag-guide ko sila patapos sa work. So dapat hindi sila sa kabilang line. Kapag bumibisina yung mga sasakyan, dapat medyo tignan natin kung baka mamaya gitna na pala tayo. Kaya sila nabubusina, siguro nag-aalangan sila sa atin. Bilang muna tayo. Ang laki ng mga truck.
sound. So itong intersection na to, yung left papunta ng Lingayen, and then right going to Dagupan City proper. Dito tayo sa right. Ayan, papunta tayo sa Dagupan City town na. Dito tayo sa right side now. Medyo okay naman dito, maluwag ng kalsada. So ito, malapit na rin tayo sa work natin. Diyan tayo katrabaho sa Pedrito. Yan. Hintayin muna natin yung sasakyan na kumonte. Woo! Good morning. Welcome back. Tayo sa work natin na sa Pedrito. So magka-timing muna tayo. Good morning. Oo, lumaki. Oo, siyempre. Bike to work na eh.